kusina ni Coco. Tara na! Isang baguhan sa mundo ng YouTube. Simple lang simula pero good ang mood. Camera on, ready na ang mesa. May bagong putahe, tara na sa eksena. Hilig ko talaga ang magluto. Para sa pamilya, puso ang puhunan ko. Every recipe may love na kasama. Mas masarap kapag sabay-sabay ang pamilya. Sa simpleng sangkap, may bagong idea. Mix it up, tikman, solve na ang merienda. Breakfast, lunch, hanggang dinner time. Cooking with the family, everything feels fine. Hindi kailangan maging komplikado, basta ang pagkain ay gawang may puso. Sa bawat video, sabay tayong matuto. Dito sa channel ang Kusina ni Coco. Kusina ni Coco, tara let's go. Luto para sa family, made with love, you know. Kusina ni Coco, watch the show. Good food, good vibes, let the reggae flow. Kusina ni Coco, sama ka rito. Tikman ang saya sa bawat luto. Subscribe and watch, sabay tayo. Welcome sa Kusina ni Coco. Baguhan man ako, tuloy ang journey. Every new recipe, bagong discovery. May konting trial, may bagong technique, pero bawat araw may natututunang trick. From the kitchen straight to your screen, simple family moments, warm and clean. Hindi lang pagkain ang laman ng kwento, pagmamahal sa pamilya ang sentro. Kapag kumpleto na sa hapag ang lahat, ngiti sa mukha, sarap pagmasdan. Every meal brings everyone together. Family time makes every moment better. Kaya tara na, samahan niyo ako sa bawat putahe at bagong video. May bagong lasa, may bagong kwento. Dito lang yan sa Kusina ni Coco. Kusina ni Coco, tara let's go. Luto para sa family, made with love, you know. Kusina ni Coco, watch the show. Good food, good vibes, let the reggae flow. Kusina ni Coco, sama ka rito. Tikman ang saya sa bawat luto. Subscribe and watch, sabay tayo. Welcome sa Kusina ni Coco. One love, one home, one family. Cooking together, making memories. From my kitchen, straight from the heart. Every simple recipe is a brand new start. Yeah, keep it cooking, keep it flowing. Kusina ni Coco, let's go. Yeah, Kusina ni Coco, tara let's go. Luto para sa family, made with love, you know. Kusina ni Coco, watch the show. Good food, good vibes, let the reggae go. Kusina ni Coco, sama ka rito. Tikman at saya sa bawat luto. Subscribe and watch, sabay tayo. Welcome sa Kusina ni Coco. Hey, yeah. Bagong luto, bagong video. Family first, that's how we go. Like, share, subscribe, sabay tayo. Yeah, dito sa Kusina ni Coco. Kusina ni Coco, YouTube channel. Good food, good vibes. See you sa next video. Yeah.